tuminig yung alarm, mga loves. So nawirlaling kami, nasa kera kami. Hello mga loves! So ngayong araw, andito na naman kami sa sasakyan. Pupunta kami ngayong pinaka-close na tao dito. Yun, may mga bike. Kahit munti. Dito sa Finland, ang linis-linis ng paligid. Kasi, ano talaga mga tao dito, disciplined. Kailangan talaga malinis ang kapaligiran. Yan ay isang school. Yan, mga big market dito. O, city market. Tapos may Hong Kong. Yan, market yan. Diyan, na-remember ko dito ako pumunta nung nakapasa ako sa aking driving license dito. Dito ako nagda-drive before. Yan ang mall dito. Prisma. Yan. Yan ang mall nila. Yes. Ang pupuntahan namin ngayon is 50 kilometers from our house. May bus stop, market, may restaurant. So ngayon, ang lakas ng ulan. Di pa kami nakaabot, pero malapit na kami, mga loves. Naabutan kami ng malakas na ulan. Ayan. Ang baby namin is umiiyak na. So yan, ang lakas ng ulan. At ang baby boy. Yan mga loves, malakas ang ulan dito ngayon sa Finland. Yan. Busy-busy yung ano tawag dyan sa wiper? Wiper ba yan? Kasi yung tubig. So ngayon, umabot na kami sa aming destinasyon. Yeah, we're here. Se oli hyvä niin hyvä siellä, että se oli niinku ihan, ei voi uskoa. Mga tulips is nag-grow. May puno na wala pang dahon. Tapos na yun is 8 PM na ng gabi. Pero yung sun, yan wala pong gabi pa. Hindi pa dumidilim kasi pa summer na. Dito wala halos gabi. Walang halos dilim. Yan. May maliit na ilog. Ayan. Kasi yung mga na-melt na snow, yan, nagiging water na. Mga tinig ng ibon. Meron sa dito munting parang munting bahay. Kubo. May sasakyan. Ayan po, walang gabi, kahit hindi dumidilim, kahit 9 PM na ng gabi. So ngayon, andito na kami sa lugar ng aming super close na mga tao na sobrang bait talaga nila, kaya I'm so blessed and I'm so thankful na nakailan ako sila kay buutan yun kayo sila og sila ang usanga oo, buutan kayo sila.
So, naanami diri. Yesterday, ang daming nangyari. As in. Kasi, pumunta nga yung mga kaibigan kong dalawa. So, pag magkita-kita, kailangan may luto-luto, kain-kain, right? And then, ang nangyari is nag-bake kami ng salmon. And then, nakalimutan namin, kasi nga, busy chika-chika bells, nakalimutan namin yung binake namin, so, napagtong or napagod. And then, pag-open ko sa oven, ang daming usok na lumabas. So, pumunta sa detector ba ng aso? Hindi ko yan alam anong correct niyan tawag. Pero pumunta sa yung alarm. So, tuminig yung alarm, mga labs. So, nawirlaling kami. Nasyakera kami saglit. So, mga labs, and kain po tayo. Dito, kain-kain talaga ng marami. So, ang pagkain ng baby is dito din. Uy, may pangit sa pagkaon. Na, si Sophie, pagkaon. Sophie! Fried talong. Salmon sinigang. Ngayon tayo mag-wash ng hands. Dalam tawara dalam isda day. Okay, Pati na day, pati na. hindi niyo pag-ubusan pagkaon si mama. Tiyab na si Arbe day. Day, nagtiyab na si Arbe day. Di na ko namuhot doon ng pagkaon. Natutong? Wala. Ilami naka-skin. Hindi na tayo skin. Kasi hindi namin alam yun at first time namin ma-experience yun. So, ang ginawa ko, kasi before, nakakita ako ng reality show sa yung dinner date. Kagahit yun sa akong nakakita ako na pag tuminig yung alarm, gina-out nila yung asuba or gipaypayan ang katong burag detector. So, ang ginawa ko is pinaypayan ko yung detector. So, aming gabi after 5 to 10 minutes, nawala yung tinig. Buti naman. Kasi takot na takot kami. So, nawirlaling kami. I-open namin ang door. I-close naman. Baka may makarinig. Kasi ang ingay-ingay talaga. Tapos yung baby namin is umiiyak na. Kasi masakit sa tainga. Kasi nga, ang lakas ng tinig ng alarm. At first time ko yun na experience. So, yun. Buti naman nag-stop. Kasi nawala na yung aso. Yung usok. At yun, daming nangyari. Kaya yun nga, nawirla kami. Pero tuloy pa rin ang kasiyahan. Yun, nag-kami, nag-spicy noodles challenge. At alam niyo ba mga loves, ang anghang. Sobra. Siguro sa ibang tao, sa sanay na sa anghang, okay lang yun. Pero sa amin, na hindi sanay, is ang anghang. Yung dalawa ko lang kaibigan yung talaga, porsige sa challenge. Kasi ako yung nag-video at may baby akong dala. So, mahirap. Gusto ko sanang sumali. So, sila, ang anghang yun. Ang isa kong kaibigan is hindi nakayanan. Doon na sa gripo ba. Inano na niya yung dila niya doon sa gripo. Kasi ang anghang talaga. Naghingi na ng chocolate, coffee, may coffee na may milk. Di talaga. Kasi yun pala ang anghang talaga ng noodles na yun. Tapos, after namin mag-challenge, nag-bake ako ng super moist banana bread. At so, ngayon, ito na yung finished product. Perfect. Very moist. Ito yun. Moist na moist. Congrats na si Tati Cheryl. Kinanalo. At ang sarap ng aking, for the first time, na perfect ko yung banana bread ko at na super moist talaga at napakasarap. Gustong gusto ng mga kaibigan ko. Ang galing ko daw gumawa. First time ko lang kaya ng perfect yun. Thanks naman kasi binivideo ko yun. Nag-ano siguro ang mga ingredients. Naawa sa akin. So, ginawa nila yung best din nila.
So yun mga. And then nag-TikTok kami. Nag-TikTok din kami. Nag-shooting kami sa TikTok sa likod ng bahay again. So, at sana mga loves magustuhan niyo ang video na to. At kung magustuhan niyo, please like, share, comment down below. At i-press niyo na din ang bell button para maging updated kayo sa mga bagong videos namin. God bless mga loves at mabuhay po tayong lahat. Love, love! Ang ganda tingnan lang ng lights. Yan, andito pa rin kami sa kanila. Ayan. Joko, sä oot kesät vaihtanut.